Good morning po sa inyo lahat. Uh, ngayon pong umaga ay ituturo po namin sa inyo kung paano mag uh, uh, access ng login page at at edit para mabago yung text sa login page sa ating router. So simulan po natin. Before po tayo mag-start pala, uh, I'm inviting everyone na mag-subscribe at mag-click ng uh bell button para ma-update kayo sa aming mga bagong YouTube uh, videos. So start na po tayo. Uh una po ay kailangan ninyong i-open ang File Explorer. So yan po 'yon. Then next is ita-type po yung ating uh uh FTP account address. So, yun po yung 192.168.88.1 Yan po yung most likely sa mga hop light po yan namin. Then yung isa is ftp colon double forward slash 10.5.50.1. So, it's up to uh, what router po kung ano po ang ginagamit ninyo. Kung hex or half AC, ito po yung address ninyo. Then, kung half light naman, okay, or hex light, or 951, ito po yung address ninyo. Okay, or FTP address na din. So, since we're using uh, half light po, uh, ang itatype po natin ay FTP colon for the forward slash 192.168.88.1. So, copy lang natin yan. Then, sa file explorer natin, ipipaste natin. Okay. Then, enter natin. Automatic, meron siyang log on as dialog box. So, dyan po natin i-enter yung ating 4-digit username at saka password. Saan po natin makukuha yung 4-digit number? Sa ating pong manual. So, every router po meron pong sariling manual at doon po nakalagay yung detail. So, dito po example natin is 1, 2, 3. Ika-copy lang natin yan. Copy lang natin. Then, i-paste natin dito. Okay, 1, 2, 3, 4 na siya. Then, dito, ang password ay 1, 2, 3, 4 din. So, log on natin. Para makita lahat natin ang ating uh, file sa ating microtik. Dito po, Uh, nakalaga yung ating login page so saan po yon dito po sa hotspot folder so kiklik lang natin yan make sure lang po before nyo gawin or edit ang ating login page meron po tayong dapat backup ng hotspot folder para just in case magkaroon ng problema meron tayong ipapatch in okay na hindi na mag on or hindi na mag open yung ating login page meron tayong pang backup. I-copy lang natin o i-delete lang natin yung previous. Then, i-paste natin dito mismo sa ating hotspot folder. So, copy lang natin yan. Then, i-paste natin sa ating desktop. Okay. So, yan na po. Then, ang next po naman ay i-open natin yung ating hotspot folder. Dito po naka-save lahat ng ating login page. So, ang i-edit natin para may... Uh, Ma-update natin yung ating login page is yung login.html. So hanapin nyo po 'yan. Okay. Then copy then paste natin din sa ating desktop kasi yan ang i-edit natin. So 'yun. Next po ay kailangan natin meron tayong eh uh, uh, edit uh, HTML editor kasi since HTML file to kailangan meron tayong HTML editor. So, dadownload po tayo ng Notepad++. So, punta po tayo sa ating browser, then notepad++. Okay? Then enter lang natin. So, may mga version po tayo ng ating Notepad++. Ah, uh, pwedeng 64 bits or 32 bits. Okay? Paano natin malalaman kung 64 bits or 32 bits 'yung ating computer? Punta lang po tayo sa ating computer Then right click natin yung my computer natin or this PC, then properties lang. Automatic makikita natin yung ating information or CPU information. So base po dito, gamit po ako, nagamit pa ko ng 64-bit system type, 64-bit operating system. Yung iba po 32-bit operating system. So since 64-bit ang aking computer, 64-bit yung application kong gagamitin para dito. Kasi kung 32 bit, hindi po siya gagana ng maayos. So, 64 bit tayo. Close natin to. Then, sa application tayo. So, download lang tayo ng ating uh, notepad na 64 bit. So, dito po makikita nyo, pag ko yung 64 bit, automatic may option siyang mag-download ng 32 bit at saka 64-bit. Uh, bit. So dito po natin i-install or i-download. So kung 32, 32, then click install lang or installer or download. Then kung 64, click lang installer. Okay? Or click nat uh, click lang yung download then or installer na meron tayo na gusto natin i-install. So, click lang po installer. 64-bit tayo. Then, automatic. Dapat mag-download na yan. Yan. Nagda-download na siya. Okay. Once na ma-download na yan, i-open lang natin yan para ma-install. So, folder lang. Then, right click. Then, open lang. Click yes lang for confirmation. Then, click okay. Doon pala nag-open. Next. Agree lang tayo. Then, next lang. Next. Then, uh, create shortcut on desktop. Yes then install na siya. Run installed, okay. Open natin para makita natin yung application. So yun. Nag-open na siya. Update, gumo no muna tayo para at least diretso tayo makinis magana. Ah, uh, mag-update. So punta tayo doon naman doon sa ating uh backup. Right click natin to, then open with tayo. Since may option na tayo to edit with notepad, niray right click natin, click natin ito. So, automatic, pupunta na siya dun sa application na nating ah uh, notepad. So, dito po naman, makikita nyo yung ating login page. si click natin kaya itong ating binakap. So, ito po yan wifi connect at saka itong surf yan meron na tayo dyan so dyan makikita natin ito i-update natin let's say Juan nasa so, yung sticker natin yun ang i-update natin so palitan natin yan copy lang natin to yan ang ipapalit natin dito yan po yung pangalan ng wifi name natin Or ng ating login page, hindi wifi na. Kasi kung wifi, ang i-update natin, you have to ask po yung administrator o yung binilhan nyo, paano i-update para ma-configure po nila. So, right-click natin yan, then paste natin. So, yun na po, napalta na. Then, kung meron pa po kayong information na i-add dito, pwede rin po, let's say, contact us lang. Pwede natin ilagay dyan sa next uh, line of code. Pwede nating ilagay yung contact us dito. Copy paste natin to. Then paste natin sa next line of code dito lang sa gitna in between nitong uh, less than and greater than. Simple. Then paste. Then yun. Automatic kailangan po yung line in between. I-back natin to, back. Yun. So in between dapat siya ng H1 at saka H1 dun sa kabila rin. Alasin natin yung space dito. So, tama na yan. So, yun lang. I-save natin. Control S lang. Then, automatic updated na po yung ating backup na login .html. So, right click lang natin yan. Then, punta tayo naman dun sa FTP natin. FTP. Nasaan yung ating FTP dito? Ito. Hindi pala yan. Ito. Hotspot natin na in-access kanina. Yung 192.168.88.1. So, hotspot folder. Then, ang gagawin natin, since nakopy na natin to, papalta lang natin yung nanditong login .html. Right click natin. Make sure lang po na na-copy natin ito, na-save din. Then i-right click natin na dito. So my confirmation to replace, click uh, yes to all lang. So uh, try na natin i-access. Okay, kung na-update ba yung one piece of wifi natin at saka yung with contact number. So, paano? gawin natin ito para at least hindi siya ma-identify as server kasi nakaset as server to tmac okay so wait lang po ng konti yung ating local area network punta na po tayo dun sa ating login page ng ating actual na haplite. Pwedeng wifi or uh, through cable. So, since uh, sinet ko na yung T-Mac nito, automatic, hindi na siya server. So, only that net na tayo para makita natin updated. So, yun. Automatic po, naka-update na yung ating one piece of wifi at saka yung with contact number. Okay? So, yun po yung sinet natin dito. Now, na one piece of WiFi at saka yung with contact number. Simple lang po. So, yun po. Make sure lang po before kayo mag-edit, may hotspot folder kayong backup, then i-edit niya separately yung login page sa inyong desktop. Right-click lang niya lang yan then open with uh, notepad application. Notepad plus plus. And you're done with this. So, makikita na po yung information na yan. So, salamat po sa inyo. God bless. Sana po mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. And click the bell button. Salamat po. Bye-bye.